This is Naybel and this is CJ. Mag-unboxing po kami para po sa Valentines. May mga in-order po si Nainay for Valentines. Pero yung iba, for our kitchen. Okay, panoorin niyo po Let's open first this one. Wow! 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 Ito pong mga parcel po namin ay na-disinfect na. Matagal na po itong dumating. Tapos, ilagay lang po namin din sa may storage para po talagang wala ng virus. Wow! What is this? Wow! Wow! So, ito po ang in-order ni Nanay for Valentine's date nila ni Tatay. Woo! See? We have this. Whoa! Oh, hold it. Yung background for backdrop. Backdrop. Yan, red, diba? And then we have balloons, gold, and pink. Okay, i-decorate natin yan. Doon namin sa terrace, i-decorate. And then, ano pa to? Ito naman. Surprise namin to kay Tatay eh. Wow. Huwag mong kakalat unti lang yan. 5 pieces of balloons and of gold. Tapos 5 pieces ng ganun. Wow! Ano to? Ano itong pinagawa ka ng nanay mo? Ano to? This one is... Oy! Ito na yung request si CJ, Yung letter J balloons. Kasi natanggal yung J doon sa may pintuan. So, lagi niyang tinuturo. Kaya dapat lagyan ulit ng J. Mamaya, ibublow namin to. Lalagay na natin yung J. As we also have candles. Lagyan natin to. We also have candles. Yan. Para kasi mahilig kami gumawa ng cake every occasion. So para, kasi CJ mahilig mag-blow ng cake. Naubos na yung candles namin. So meron tayo, yan, 10 pieces of candles. Pwede ito sa isang buong taon, every occasion. Balloons. And what is this? Yung mga petals. Red. Tapos, ito naman, ito siya ganito. Gold siya, gold. Yan, love. And, what is this? And then, measuring tape. Ang galing, measuring tape. Measure natin yung kamay ni CJ. Ilan yung kamay mo? Uy, laki yung kamay ng baby ko. Ayun. Yan, may measuring tape na kami. Gagamitin namin ito pagka kami ay naggawa ng aming business. Abangan niyo po yun. And, mali si CJ, inano yung measuring tape. Tapos, ito naman yung mga ilaw-ilaw. Ayaw, tanggal na. Ito may ilaw-ilaw pa natin. Ayan. Open this. May ilaw na! Ito malaw. Ayun, may liwan na. Kasi may ilaw. May ilaw din. May ilaw! Naka. Kung gano'n gamitin to ni Nanay sa Valentine's ni Tatay.
Tapos, meron pa ba? Yan. Ito naman ay table napkin. Voice over ko na lang kasi nagkaroon ng meeting si tatay So, rinig sa background. Kaya minute ko yung audio nitong video. Ayun. So, maganda yung tela nitong table napkin na nakuha ko. Actually, o-order pa ako ng another 4 pieces. So, lahat ng to gagamitin ko for our Valentine date. Mura lang namang mga to. So, flash ko na lang din sa screen kung magkano yung mga nagastos ko. Then, yung links nasa description box. Ayan, kung gusto niyo pong makita yung final look nito, kung saan ko siya gagamitin, don't forget to subscribe at stay tuned sa next upload ko kasi sa Valentines namin to gagamitin. Sana lang hindi umulan kasi I'm planning dito sa terrace namin siya gawin. So, surprise to, hindi pa ito nakikita ni tatay at wala pa siyang idea kung ano yung decoration na gagawin ko. Pero nagsabi na ako na magdi-dinner kami dito sa may terrace para hindi siya mag-prepare, diba? Baka kasi i-date niya ako Ayan, palabohin na namin ni CJ yung letter J niya. Excited siya dito kasi lagi niya tinuturo tong letter J na nawawala dun sa display namin. Pumutok na kasi. So, ayan, binilang ko na lang ulit. Thank you for watching. Please do not forget to subscribe and like this video. Happy Valentines! See you on our next vlog. Bye!